Ang video ko ngayon ay nag-ano po ako ng marinate po ng dalagang bukid na isda. Ginanito ko siya pagkakat yung pagkabunlis at para siyang daing style ang pagkakat. Para naman manuot-nuot yung lasa po sa kanyang laman na makat mo siya ng maigi. Ang hirap nito ganituhin tapos ano po tayo ng ating paghihiwa, mag-kefsif lang po tayo. Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. Naway pagpalain tayo ng may kapal na malusog ang ating pangatawan at keep safe tayo ulit kahit saan tayo magpunta ng sulok sa ating mundo. Lalo na mga OFW, mag-ingat po kayo dyan kung saan kayo nakarating. Parating yung tandaan, may pamilya pa kayo dito sa Pilipinas mag-aantay. Ang ingat kayo ng mabuti at keep safe talaga. Ito na yung ko, binadip ko na yung marinated na dalagang bukid. Isang bato mo guys, kaya malaman-laman siya. At napaano ako sa palengke kasi nakita ko ito, yung iniisip ko, marami akong iniisip sa pagluto. Ang ginagawa ko na lang, piniprito ko kasi ipaksiw ko sana yung anak ko, ayaw sa paksiw. Kasi pag ginanito ko pagka marinate, yung anak ko gusto ni Dodong. Si Dodong ayaw ng paksiw kasi naaalatan siya, ayaw niya yan talaga. Pinilit ko po talaga siya pakainin na paksiw tapos nagsuka, ayaw niya yung mga paksiw. Piniprito ko na lang para makakain po siya. Itatlo lang kami, kaya yung anong gusto ng anak ko ay sinusunod ko. Hindi sila gaano kumakain ng gisadong mga gulay, gusto nila sa sabaw talaga. Kaya ang nakain ni January dito yung prito at saka yung mangga at mangustin at saka yung lansones. Paborito niyo yung lahat niya prutas. Nung nalunod ko na lahat, tapos may naiwan pa, hindi nakakasya sa aking mga kawali. At ito na po yung kapuhuan ng aking piniprito. Nagluto na rin ako ng gulay. Nag-golden brown na yung kanyang garlic at saka onion at nilunod ko na yung talong. Ang ingredient ko po ito sana ay paksiw na ilagay ko lang yung, patong ko lang yung talong, okra at saka yung bitter. Ang palaya sa dalagang bukid ang nangyari prito. At nilagay ko na sinunod yung okra at nagawa na rin, ginanito ko na lang siya pag sa gulay ko kasi masarap naman din may gulay, di ba? Nag-gravings ka ng paksiw na punta sa preto, o di ba parang may ganyan. Kaya paraan lang talaga po ito. Pinaghalo ko na lahat. Sinunod ko na yung yung tawag nito bitter or ampalaya. Tapos seconds lang yung ampalaya guys. Hindi ko talaga minutes kasi ma-overcook, mapait. Maluto na naman yung yung okra at saka yung talong malambot na, at ito yung aking ampalaya parang matigas-tigas. Gusto ko yung parang seconds ng pagkaluto, yung parang hilaw-hilaw pa kunti. At naluto na po. Salang ko na sa aking lagyanan para kakain na kaming tatlo. Nakaready na po ang aming hapunan. At kung nakaresinot ka sa video pong ito, please like, share, and comment para makabuo po ako next video. Salamat! Kain po tayo. Hindi ka magulay ko? Ha? Hindi kaya ako siya kay gulay. At ito na po yung crispy kong dalagang bukid. Malaman talaga yung isda na po ito sa bato. Grabe, sobrang tamis ng mangga. Sarap ng kombinasyon ng ulam ko ngayon. May gulay at saka may mangga at may peritong isda. Marami po ito talagang benefit sa ating katawan.
Salamat po sa inyong suporta at sa pagpanood ng aking video. At God bless everyone. Bye-bye. See you next vlog.